Welcome back mga ka-studio to another video. Today's content po, kakaiba po ito. Dahil mayroon tayong dinayo na isang mysterious guy po na sobrang galing magluto at kakaiba. Andyan po sa likod ko. Yan. Grabe si Slap Bay. Grabe oh. Ito na Eto yung sisig ni Slap At saka syempre mga ka-brother, kasama natin ang idol natin sa mukbangan. Yan. Isa sa mga pinaka-lodi nating mukbanger sa Pilipinas, si Sir Bisaya Studio. From Cebu, brother. From Cebu. Actually ngayon mga ka-brother, nandito tayo sa Cavite. Yun. Kaya kanina nakabiyahe tayo. Nandito tayo sa bahay ng Just La Fam. Maraming salamat po Just La Fam sa pagtanggap sa amin. Sa mainit na pag-welcome na. Kumbaga, ito yung ano natin eh. Kumbaga, dito tayo nag-meet from Pampanga, Cebu, halfway, Cavite. Grabe naman yung hapon na yan. Ay, batiin mo, Lods, yung mga ka-brother natin. Yan. Oo. Maraming salamat pala mga ka-brother sa pagtanggap sa akin. At ni Slap Bay, yung piniprepare niya sisig. Grabe ito, matitikman ko na. Yun. Tingnan natin kung gaano kasarap yung mga lutong Kapampangan. Tsaka yung niluto ni Slap Bay, sisig Kapampangan to. Ah. Legit sisig Ano siya? Kapampangan. Sisig alak Slap Bay. Yan. So, hindi naman siya authentic, disclaimer lang mga ka-brother, pero ala Slap Bay to. Yan. Oo. So sa mga ka-studio dyan na nanonood ngayon, kung gusto nyo po makita yung full video, puntahan nyo po yung Kalina Brothers. Yan. Ayan. Sikat po sila sa pagluluto po ng outdoor cooking dito sa Pampanga. Naka-base sila. So yung YouTube channel nila, paki-subscribe din po, Kalina Brothers. Yun. Kasama Salamat po. natin ngayon. Grabe po ang Maraming babait salamat. nila. Tsaka mayroon silang Facebook page, Ka-Brother Vlogs. Ka-brother vlog. Yan, marami din po yung followers at subscribers nila. Kaya na-excite ako kasi first time namin itong nagkita, nagkasama-sama, nagbanding at saka syempre matitikman ko na yung Kapampangan sisig. Yan. Grabe. Na binanatan ni Slap Bay. Yung Oo. maganda si Slap Bay. Grabe yun si Slap Bin, oh. Nagulat ka ba? Pero bago tayo mag-start, pray muna tayo. Yan. Sige. Thank you Lord sa napakasarap na pagkain na to Lord. Maraming salamat sa araw na to Lord. Binigyan mo kami ng chance para magkita-kita Lord. I-bless mo yung channel ni Bisaya Studio Lord. I-bless mo yung mga viewers namin Lord. In Jesus name we pray. Amen, amen. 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 So eto na. So ito na. Mukbang na. Baka na. Sige, kanya-kanyang kutsara na lang. Sige, sige. Yun no. Tsaka sobrang daming niluto niya. Nasa 3 kilo yata. Cheers tayo. Cheers muna tayo. Uy, may bisita. Cheers. Kain po. Kain po. Hindi ko akalain, sobrang sarap pala. First time ko nakatikim ng sisig na ganito kasarap. Grabe. Legit po. Ang nalalasa ko sa kanya, yung atay. Oo. Mm. Parang, Parang- liver spread yung datingan. Ang lupit. Pero iba yung lasa nung ginamit ni Slap Bay. Manok talaga, yung liver ng manok. Oo, liver manok. Tapos pinroseso niya ng maayos, brother. Salamat pala sa iyo, Slap Bay, ha, kung nanonood ka ngayon. Sinama namin siya dito sa Cavite, mga ka-brother, para pagluto Sir Bisaya Studio. Pero kanin tayo. Oo. Hindi pwedeng walang kanin to. Kasi merong kunting anghang po. Tsaka yung asim niya, ang dami nung kalamansi pero hindi siya nakaasim ng masyado ba? Tama lang. Masyado. Ano? Kanin. Kamayan na to, brother. Panalo din sa kanin. Ang sarap. Maubos din natin to mga brother. Gabundok na si Dami. yung inanda ni Slap Bay para sa atin. Shoutout pala sa mga ka-studio. Eto, natutuwa kami na nakasama namin ang idol namin si Bisaya Studio. Kaya sa mga ka-brother, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. May Facebook page din po siya, Bisaya Studio and YouTube channel. Subscribe Maraming salamat and po. follow. Sarap.
Grabe. Balita ko, Lods, malakas ka sa sili. Oo. Try kaya natin tig isang sili. Yun. yan. Mm. Ang laki pa mo ng sili na to. Cheers. Lakas na. Parang di naman manghang. Excuse me po. Sinok ako sa anghang. Parang kulang yung kanin natin ngayon ha. Diyos. Tubig. Tubig. Yun. Si Sir Bisaya Studio, napapanood ko yung mga ano niya, yung mga vlogs niya. Grabe kumain. Tsaka ang sarap kumain, brother. Malakas kumain. Sobrang lakas. Kaya mga ka-brother, bisitahin niyo yung YouTube channel niya. Kung gusto nyong matakam sa mga patok-batok, yan, sa mga iba't ibang pagkain. Si Sir Bisaya Studio, yan, the best yan. The best. Maraming Tayo po. salamat po. Talagang itong dalawa po, halos magkasabay lang kami mag-start ng YouTube channel. Tapos nakita ko sila, gagaling magluto talaga. So, nag-viral agad sila nung nagsimula, no? Mga after 3 months ba yun? Actually, ano yun? After pandemic? Ay, Oo. bago Hindi. Pandemic, Kasalukuyan ng yun, oo. Kasi susubaybayan ko talaga yung paglaki ng channel nila, ma. Tsaka dati pa, nagkakapag-usap na tayo. Oo, matagal na yun. po kaming magkilala, mga 2 years na eh. Kaso si Sir Bisaya kasi nasa siya, Cebu. Mm. So, shoutout pala sa mga taga Cebu. Yan. Andito yung pambato ng Cebu sa mukbangan. Ano ba sa Cebuano yung masarap? Lami. Ayan. Lami, kayo. Lamig kaayo. Oo. Sa Kapampangan naman ng Masarap. manyaman. Yan. Yun. Manyaman. Sarap. Pero grabe yung ginawa ni Slabby, ah. Yung sibuyas nalalasan ko, medyo manamis-namis pa eh. Oo. Tapos, yung atay, yun, the best. Napaka-creamy. Ang kagandahan dun, yung ginawa niyang style ba, ginisa muna kasama yung sibuyas. Kaya Yun. medyo merong tamis na medyo luto siya kunti. Nakita mo siyang paano magluto, medyo extreme, di ba? Ngayon, alam ko na paano lutuin to. Ganun pala. Medyo extreme yung ano niya. Pag Hinahagis-hagis pala. Ayun, andito si Sir Just Lapama. Tikman mo, Sir. Yun. Siya yung tumanggap sa atin. Ayan. Subscribe din natin mga ka-brother, mga ka-studio. Naka-ready na yan, may dala ng ano, pinggan. Talina Brothers and Bisaya Studio. Yun. Enjoy kayo, ha? Sige, kuha na dyan. Salamat po. Tingnan natin ang pambato ng Pampanga. Sisig. Yun. Naka-uniform po si Kunsihan. Galing pa atang meeting eh. Oo. Galing duty. Duty pala, duty. Okay. Sige po. Parang gusto ko pa ng kanin. May kanin pa? Meron pa. Sarap. Nanibago ako sa sisig nyo talaga. Legit, masarap po. Sa susunod, sa Pampanga naman. Oo. Pwede eh. Sa Pampanga naman yung titira ng pagkain, oo. Ano ba yung pinaka-specialty ng Cebu? Yung Cebu Bukod sa talaga. lechon. Ay, Meron din pong chicharon. Yun. Grabe. Yung chicharon po ng karkar, sarap po nun. Nandun po talaga lahat eh. Mayroong chicharon, lechon. Kung makapunta kayo ng Cebu, Sige. huwag nyo pong palapasin yung mga lechonan doon sa karkar. May naririnig ako yung ano, pungko-pungko. Ah, oo. Sa Pwede ba din yun? yun, oh. Cebu din yun. Merong pungko-pungko sa puwente. Isa yun sa madaming kumakain doon ba. Karkar. Mga putok-batok yun eh. Yung Karkar City. City ba yung Karkar? Oo. Mga chicharon bulaklak, gano'n. Yan yun. Mali mo, pag napunta kami Cebu, pwede, brother. Oo. Subukan Pasyalan natin yan. oo. Subukan natin lahat yan. Try natin may kalamansi.
Dito, mayroon naman sa inyo mga pungko-pungko ba, pero iba siguro yung tawag. Mm. Meron tayo, ano? Alam ko ang pungko-pungko parang pinaghalo-halong Laman loob. ganun ba yun? O Hindi yung ba mga laman street food? Yung pungko-pungko talaga, yung parang kumakain ka sa tabi ba ng daan. Ah, yung, yung- yung parang, kaganon, yung nakaupo ka lang ba, wala kang Walang upuan. walang upuan. Yan, pungko lang ba, ganon. Pungko. Ah. Kaya pala. Kaya pa pala yun. Pungko-pungko. Kala ko yung mismong pagkain yun, pero yung palang posisyon ng Oo, pagkain. posisyon ng pagkain mo. Yung nagbebenta sa daan ba, wala silang mga upuan dati ba. Nagbebenta lang sila ng pagkain. So dyan na sa daan, pungko. Ah, Pungko. yun pala yun. At least may nalaman tayo, brother. Ano yun? Aha. Pero ito mga kabrader, for sure di namin mauubos to kasi 3 kilo to mga kabrader. Halos kakatapos lang na makainan kanina. So, ay abangan pala nila. May mga upload din tayo abangan nyo. Meron din tayo mga special collab basta. Yun. Panoorin nyo na lang mga kabrader. Kung sa mga di pa nakasubscribe at bago pa lang sa channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At saka hit nyo na rin yung notification bell para ma-notify pa kayo sa mga bagong upload natin. Kasi marami yan, brother, yung mga nakakolab natin. Mga bigatin din yun. Yun. Actually, first time to nangyari ba sa mga food vloggers dito sa Pinas na nag-abot-abot ba. Dito talaga sa asyenda ng Just La Fam. Just Labams. Ang dami, halos Oo. 12 batang Oo, YouTuber. YouTubers. Marami. Mukbangan, lahat. Busog na ako. Yung banding, kainan. Oo. Kain na yung pagbanding. Kahit gabi, kain pa rin. Subusin na natin kanin. Game na. Okay na ako. Busog na ako. Sarap. Bumabalik si daddy. Bumabalik si daddy. Ano masasabi mo, dad? Ayun. Napakasarap. Lamig. Lamig kayo. Kami ayaw. Sarap. Sobrang busog. Pero, syempre, bago natin tapusin to, sa mga kabrader, gusto lang namin pasalamat kay Bisaya Studio sa pagpapaunlak ng collab na to. Maraming salamat. Sobrang appreciate namin yan. Kaya mga kabrader, matik na, alam nyo na yung gagawin. Sugod na, Bisaya Studio sa Facebook page, saka sa YouTube channel Bisaya Studio. Ilalagay ko yung link sa comment or sa description mga kabrader. Tsaka kay Slap Bay, maraming salamat Oy, salamat, din. Slap Bay. Pinagluto tayo ng sisig para kay Sir Bisaya Studio. Maraming salamat din talaga. Kasi matagal ko nang gusto makakulab to eh. Tapos gusto kong makakulab talaga ng personal. Hindi yung online ma. So nangyari talaga. Kaya sa mga ka-studio dyan na hindi pa nakapag-subscribe, Kalina Brothers po sa YouTube. Tsaka sa Facebook naman, meron silang IP page na Ka-Brother Vlogs. Kabrader vlog. Ilagay din po na ko dito yung mga link po. Tsaka yung picture para makita nyo po, madali nyo pong mahanap. At saka solid ka, brother. Siya meron na siyang t-shirt. maraming Oo, nag-harbor ako ng isang t-shirt oh. Pero kahit nag-enjoy tayo siguro hanggang dito na lang. Oo. Maraming salamat sa walang sawang support ang binibigay nyo sa Kalina Brothers sa Bisaya Maraming Studio. salamat po. Maraming salamat sa mga solid supporters dyan. Sobrang appreciate namin kayo. Siguro hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Ingat kayo and God bless. Bye-bye.